Ang early registration sa mga pampublikong paaralan ay gaganapin mula March 26 hanggang April 30, 2021. Ito ay may temang, makapag-aral ay karapatan mo, magpalista. Ano ang layunin ng early registration? Ito ay sinasagawa upang masiguro ang papasok sa paaralan ng mga batang nasa edad upang mag-aral, pati na rin ang mga out-of-school youth. Partikular na sa mga batang papasok ng kinder at grade 1. Isinasagawa rin ito upang malaman ang inaasahang bilang ng mga mag-aaral para sa susunod na taong panuruan o school year 2021 to 2022 upang mapaghandaan ang anumang kakulangan bago magsimula ang klase. Sino-sino ang dapat magpalista? Para sa kinder ay mga batang 5 taong gulang mula June 1 hanggang August 31, 2021. Ito ay base sa DepEd Order No. 47, Series of 2016 at DepEd Order No. 20, Series of 2018. Kung ipinanganak ng ika-1 ng Setyembre pataas ang bata, maaari ba siyang makapag-kinder? Hindi po siya maaaring makapag-kinder. Mahigpit na ipinatutupad ang cut-off age policy na nakasaad sa DepEd Order No. 47, Series of 2016 at DepEd Order No. 20, Series of 2018. Paano naman kung nakapag-prep ang bata sa private school? Marunong nang magbasa? Maaari na ba siyang mag-grade 1 ngayong pasukan ng school year 2021 to 2022? Opo, ito ay kung ang bata ay may katibayan na siya ay nakatapos ng kinder sa private school at mayroong LRN o Learner's Reference Number. Paano kung ang bata ay nakapag-aral sa private school at edad ay para sa grade 1, ngunit hindi nabigyan ng LRN? Agad lamang pong pumunta sa Bureau of Education Assessment upang makakuha ng schedule upang mabigyan ng assessment ang bata kung nakuha na ba niya ang nararapat na mga competency sa kinder. Para naman sa mga incoming grade 1, sila ay ang mga bata na nakapagtapos ng kinder sa mga DepEd accredited schools o kinder pupils of this school year 2020 to 2021 in DepEd accredited schools. Dapat po sila ay naka-enroll ngayon sa kinder o sila ay nakapag-kinder na. Paano kung hindi nakapag-kinder ang bata, ngunit siya ay overage na para sa grade 1? Maaari na po ba siyang mag-grade 1? Hindi po. Malinaw po sa DepEd Order No. 20, Series of 2018 na dapat may katibayan ang bata na siya ay nakatapos ng kindergarten kahit ano pa man ang kanyang edad. Para naman sa mga grade 2 hanggang grade 6, hindi na kinakailangan magpalista ang mga aakyat ng grade 2 hanggang grade 6 dahil sila ay naka-pre-registered na. Para naman po sa mga mag-aaral na papasok sa grade 7, kinakailangan sila ay grade 6 graduate or PEPT passer or ANE test passer o Philippine Educational Placement Test at ang Alternative Learning System Accreditation and Equivalency Test. Kailangan nilang dalhin ang kanilang SF9, formerly Form 138 o Transcript of Records. Dalhin din ang kanilang PSA Birth Certificate. Dalhin din ang resulta ng PEPT or ANE test nila. Para naman sa mga mag-aaral na papasok sa grade 11, kinakailangan sila ay grade 10 completer or PEPT passer or ANE test passer. Dalhin lamang ang SF9 nung sila ay grade 10, formerly Form 138 or Transcript of Records. Dalhin din ang resulta ng PEPT or ANE test. Dalhin din ang PSA Birth Certificate. Para naman sa mga mag-aaral na nais pumasok sa ALS o Alternative Learning System, maaaring pumasok ang mga out-of-school youth na Pilipino sa ALS. Dalhin lamang ang photocopy of birth certificate or baptismal certificate. Ano-ano ang mga kailangan dalhin sa pagpaparegister o pagpapalista? Dalhin ang original at photocopy ng alinman sa mga sumusunod: ESA, NSO, Local Civil Register, Baptismal o Barangay Certificate.
Mas mainam kung ito ay PSA o NSO. Mga dapat tandaan, magsuot ng face mask at face shield. Obserbahan ang 2 meters physical distancing. Magdala ng sariling panulat o ballpen upang maiwasan ang panghihiram nito. Mga ipinagbabawal. Pagsasama ng bata below 18 years old. Pagpunta ng taong may sakit. Pagpunta ng mga magulang o tagapag-alaga na may edad 60 pataas. Ating itong isasagawa upang ang bawat isa ay manatiling ligtas sa COVID-19. Para sa iba pang impormasyon at katanungan, makipag-ugnayan sa inyong pinakamalapit na paaralan. Ayusin na ang mga requirements upang handa na sa darating na pagpapalista. Inaasahan po namin na tayo ay magkikita-kita sa early registration sa alinmang pampublikong paaralan na malapit sa inyong lugar. Muli ako po si Teacher Arlene na naglalambing na pakishare po ang video na ito upang mas marami pa ang makaalam ng mga nasabing anunsyo. Maraming salamat po! Keep safe everyone!